OFWs naman po sa Pangasinan na kinabang sa serbisyo ng DMW sa People's Caravan sa Urdaneta City. Para sa detalye kasama natin, Idol Intern JC Lacunsay. 104.7 IFM Report. Nakibahagi ang Department of Migrant Workers Regional Office 1 sa People's Caravan na may temang serbisyong Dalay Pag-asa na ginanap sa Urdaneta City, Pangasinan. Idinaos ang aktibidad noong Mayo 19 sa isang sports complex sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan at ng lokal na pamahalaan upang mailapit ang mga serbisyo sa publiko. Nagbigay ang DMW ng iba't ibang serbisyo gaya ng job fair para sa mga overseas Filipino workers o OFWs, kabilang ang tulong sa Overseas Employment Certificate, reintegration services, pamamahagi ng impormasyon at iba pang mga assistance para sa mga manggagawa at kanilang pamilya. Layunin ng People's Caravan na mapalapit ang mga serbisyo ng pamahalaan sa mamamayan at patuloy na masuportahan ang kapakanan ng mga OFW sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos ng iba't ibang ahensya. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Intern JC Lacunsay. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.